Ay, di ko na. Walang pailigtas Lord. Okay. Alam mo, kaya ako naging ganito, puro nasa bukang bibig ko Panginoon, dahil pobre din akong katulad ninyo. Yung sabing mayaman ako, mayaman lang ang puso ko sa inyong mga mahihirap. Sa mga ilang bibigay ko talaga kung meron ako. Pero gagaya ako sa inyo. Kayo ang modelo ko. Pag yumaman kayo, yayaman din ako. Huwag niyong kalimutan ang ito. Mag-offer tayo every kung mahimo, kada alas 6 ng hapon, pagkagising, sapagkat yan ang ginawa ko. At ako naman, walang pera, sino ba ngayon? Kinakaso lang at kinukuha na nga yung claim natin. Yung pinag-aagaw-agawa na. Kaya wala naman akong malaking pera. Pero ang katabang na ito. Huwag kayo magproblema sa problema. Kaya yan, problema sa Ginoo yan. Para lang bigyan ng solusyon o kitang tanan, hapsayan atong pagpuyo dito sa kalibutan. Okay, nakuha ba nyo ang teorya ng Ginoo? Ayan, okay. So, wala na. Yun lang ang mga advice ko sa inyo. Wala na kayong problema sa nakikita ko. Sinabi ako nga si Joy na kung makasugod kita ngayong Abril na ito, sugdan. Pero wala ito natin, baka malangan man ng konti yung funding natin, kaya inaayos pa. Mapakalaki naman. Hindi ko maubos, maisip na paano yan nagawa. Walang dili mahimo sa Ginoo. Kasalaman natin si Mama Blake. Kaya ito salamat tayo. Huwag niyo kalimimutan yan. Isama natin sa dalangin na magkameron siya ng maayong lawas at mahabang buhay. Sapagkat siya ay pinadala sa atin ng Ginoo na hindi natin alam. Kung sasabihin niyo na gamhanan, huwag natin pag-usapan ng gamhanan. Ang gamhanan ay ang Diyos. Pwedengin nato sa Kanya, hitingin sa Diyos, meron kayong gahog. Sigurado yan. Ganyan ako Ang una, yung katulad ng claim. Sino pong magpapakuna ang claim ko nung una ma-approval? Mining claim. 3 mining claim ang nilagay ko. Yung isa, binigay ko kay Master Bubong. Yung isa, binigay ko kay Congressman Igleo. Yung isa, kinuha ko para sa mga tao. Mahiran magpa-approve. Alam nyo, kung pupunta kayo doon, magpa-approve. 5 to 10 million. Bibigay mo yan talaga doon para ma-approve. Yung akin, hinulat ko lang. Nagulat lang ako at ito, tulo ang luha doon pagkapunta mo dito. Pinapunta man kami, surpresa man. Pagdating dito, yun ang sinasabi ko sa inyo na pag may gahom ang Diyos, bibigay siya kung kailangan. Napaiyak siya sa loob ng sekretary. Gumanyan yung sekretary, ano ba ang pangalan ng inyong mina? Mina ang bayan ng Albor Corporation po. Inaproban ko na yan, tulo ang luha niya. Tulo ang luha niya, bakit? Wala kahit isang pera akong binigay sa kanila. Pati ako, nadala na yun. Sabi ko sa kanya, ganyan ang buhong sa Ginoo. Pag minahal mo ang Ginoo, mas mahal ka sa Kanya. Huwag niyo kalimutan nyo, meron kami dito yung saying, the act of giving is the act of receiving. Pag nagbigay ka, pinuon ng Ginoo ang pagbalik sa inyo. Yan. Muna sa akin. Ito. Natuto na rin. Kaya kung minsan wala kami pera. Wait naman, nahurot nato. Hindi ba lagi bukas may dadating? Meron dadating talaga. Sorpresa palagi. Kasi ang gawin, hindi man natin makita. Pero yung mirakulo ng ginagawa, may mirakulo, okay, nangyayari, ma'am. Nangyayari. Bigyan mo yung pagpunta namin. Ano mo na pupunta na mula tayong iabot sa sekretary. Sige lang, be-verify ko lang. Kung hindi sa property, wala tayo. Wala mo. Talaga namang wala tayong pera Pagdating, inaproban ko na yun last week pa. Hindi mapigil niya talaga. Kasama ko yung incheck na babae. Pareho sila siguro ng iyak dito. Biro mo, 13 years. Bago na aproban, 13 years. Kaya ba ninyo yung sakripisyo yung 13 years na yan? Yan, kaya sinasabi ko yan dahil panahon na ngayon ninyo. Huwag aatras
abante palagi. Kung may problema,